Hello mga amigos, nagluto ta. So, wato magluto ka ng nag-reheat. Nag-iinit na itong kuhan mga amigos. Kay ganina pa man niya akong giinit. Kay pansit niya tangigi nga sinugba o pork chop nga sinugba. So, arong gitipon mga amigos niya gisinabaw. Gisinabaw lang pag-init kaysa ang kanang balikon o kaysa ako pritoon. Pati walang mantika, hindi bayo sa itong lawas, no? So ako ra siyang gikuan mo amigos. Ako siyang sabuan ng tagitigplahan. Mga amigos mo na siya. Tangigi kanang pansit o kuan pork chop na ato na sa pabukalon kitiyot. So mao to siya mga amigos. Ako na siyang panihapon mga amigos. Para nagluto to mga amigos. So mao to siya. So mayong gabi kaniyong tanan mga amigos.